Yo, what's up mga ka-idol? Siyempre ngayon mga ka-idol, andito tayo, nagbabalik na naman tayo mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, mapakita ko sa inyo yung hinog ng saging namin dito. Ayan mga ka-idol oh. Sarap talaga mga ka-idol, di ba? Ayan oh. Ayan mga ka-idol. Siyempre, ito pala yung saging namin dito. Ganito mahinog yung saging namin oh. Wow. Wow, sarap talaga. Ayan mga ka-idol oh. Tignan mo! Talagang tingnan mo mga ka-idol yung gano'ng kasarap yung banana namin dito. Oh, Ayan, wow! bade. Ang sarap bade talaga. Ayan mga ka-idol oh. Oh, yeah! Sarap talaga mga ka-idol oh. Ayan. Ayan, ganito yung product ma'am nito mga ka-idol. Ganito kasarap. Ayan, hinog lang yan sa puno. Sa punuan. Ayan, sarap bade. Ayan, sarap. Bade. Ayan yung isa oh, nakakain. Pade! Ay, sarap pade! Ayan, mga ka-idol, ang sarap talaga. What's up, man? Ayan, mga ka-idol. Siyempre, mga ka-idol, ito yung product namin. Sarap! Ayan, mga ka-idol, ito na naman yung isang unggoy oh. Ayan, sarap talaga kalami. Oy. Dalo na ko na isa, bay. Ha? Dalo na ko na. Ano? Ha? Sa mga dalaon man. Ay, ana. Dalaw na ko, bay. Ayan mga ka-idol oh. Sarap talaga. Sarap na yun oh. Sarap. Dalo na ko na. Gusto niyo ay ko ini, dalo na ko. Gusto niyo kumain ng saging na ganito kasarap. Ayan. Talaga dito sa Davao. Ayan. Davao del Norte. Hanapin yung kanang iho. Iho plantation. Iho, banana plantation. Ayan. Ayan mga Dito ka-idol. marami kasi hindi na Hindi na to. naubos ng harvester. Oo. Ayan, kaya nahinog to mga ka-idol dahil ano na siya, nalikatan namin yung naiwan namin yung pag-harvest, hindi namin nakuha. Kaya ayan, nahinog siya oh. Ayan mga ka-idol oh. Sarap talaga ng hinog mga ka-idol oh. Yan oh. Ayan. Yan ang pinakamasarap. Yan mga ka-idol oh. Pang-export para sa China. Ayan, masarap yan mga ka-idol. Yelong-yelo talaga. Nay, dagan sa ubos wala nakuhan ka na. Ayan, nag-aaway pa sila mga ka-idol dahil sa saging lang. Ayan oh. Ang sarap talaga mga ka-idol oh. Kaso may ano siya, may kinainan ng daga oh. Ayan, tingnan mo yung mga ka-idol oh. Oh, sarap talaga oh. Walang sira talaga yung mga ka-idol. Yung ilalim, yung laman. Sarap talaga. Ayan mga ka-idol oh. Wow, sarap talaga mga ka-idol oh. Sarap. Tingnan mo. Walang sira ba di? Wala daw. Wala. Wala talagang sira mga ka-idol oh. Kumakain ng sisira. Ayan oh. Sarap. Wow, nyam. Oh, meron. Ayan yung isa. Ayan, kain na ba di? Teka muna ba di? Ayan Oh, what's up? What's up? Wasak-wasak mga ka-idol. Wasak-wasak. Saging tayo, saging. Ayan, sarap. Pwede at ba di? Ginagawa mo! Ginagawa mo! Ginagawa mo! Oo, sunda. Sarap ba di? Talaga, oo. Pwede at ba di? Wala ba di? Walang sira. Oy, Ayun kumain, sira. sira yung kumain. Yung saging walang sira. Wala. Oh, sarap talaga. Yung sarap. Sarap to. Ayan mga ka-idol oh. Sarap talaga ng kain oh. Ayan oh. Saging. Ayan oh. No. Kayo oh. Tayo sa bahay nila. Oh no! Ayan. Sarap talaga mga ka-idol oh. Ayan mga ka-idol oh. Tingnan mo yung epekto sa saging. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Tingnan mo mga ka-idol, epekto sa saging. Okay. Oh, tingnan mo yung epekto sa saging mga ka-idol. Oh.
Ayun mga ka-idol, hanggang dito lang yung video natin mga ka-idol. Ayan, busog na kami. Thank you so much for watching mga ka-idol. Thank you, bye-bye.